Solo guys, kung bago hello po. So kung bago pa lang, like, subscribe, comment at share. Talagay natin sa playlist 'yan. Gusto ko sa mga subscriber ko na malusog kayo, healthy at di nagkakasakit, di ba? Instead na kung makakasakit tayo, magtrabaho ka nga, bili mo na ng mga maayos na pagkain, 'wag lang maging tamad. 'Wag lang puro prito. 'Yun, isda lang. Gulay talaga, masipag lang, madalian lang sa kamay. 'Wag sobrang pagkagising, huwag kape agad, tubig talaga. Reminders ko po sa inyo na tubig talaga. Kung mayroon, dalawa at tatlong baso, tubig. Busugin yung maga mo at inhale, exhale at tubig. Huwag diretso kape agad, danger yan. Delikado po yan. Lalo na matatamis. Kasi, yun ang nasanayan eh, yung habit eh. Pero hindi nyo po alam na yung habit na yan ay nakaka-high blood yan. Pagdating ng panahon. Yun, magdidetekta yan. Biro-biro mo, diabetic nga ako, muntik. Malapit na, papunta ng diabetes sa kanin lang, guys. Okay? Kanin lang. O, hindi nga, linilimit ko na talaga, one cup na talaga ang rice ko. Hindi na talaga yung bundukan, hindi. Hindi po talaga maganda yan. Lalo na, importante ay, huwag yung mga bitsin, yung mga seasoning, ano pa, chicheria, yun, sabi mo ano na lang kakainin ko. Ang pinaka-healthy talaga, kamote at saging. O, prutas, kung gusto ko mag-snack, watermelon, mangga, o, kahit isang pirasong mangga, yun. Kaysa, ano, mas healthy ang mangga compare sa mga processed foods. Ang tinapay, kamote talaga ang ano dyan, alternatibo, saging, yun. Yung mga hindi luto, hindi na pinirito. Yung talagang hinog siya pero hindi siya niluluto, hinog na natural niya. Yun. So umaga babalik ko siguro kung may budget ako, salad-salad yun. Pino, carrots, kamatis, saging. Yung hinog lang na pwede makain na hilaw yun. Hindi namang hilaw na hilaw yun. Makain lang. Tapos yung huwag lang magbibitsin, di ba? Pero yung mga alam mo, yung mga milkshake. Yung mga hilig sa mga milkshake dyan o mga juice, fruit juice talaga, shaker, meron ako, papakita ko yung susunod, yung juicer talaga, yung shaker, meron akong blender na apat ang blade din, nasi-shake sya, nilagyan ko ng tubig, kunting prutas, nakakamiss din yun, lalo na yung mga avocado, kahit isang kalahating avocado yun, okay na. Huwag naman ibig sabihin na prutas dami-damihan naman, pwede naman natin sya ilalagay sa ref. Yun. At ano mga season ngayon, mangga, kahit isang mangga per day, okay na yun. So, pwede na yung pang snack, pero pagkakain, wag lang ilagyan ng tubig. Kung iinom naman siguro ng tubig, kunti-kunti lang, wag naman yung talagang waterfalls talaga pag inom ng tubig, walang nutrition yun. Kasi at yan, bibigyan siya ng time na mag-digest. Yun ang problem talaga, yung nabulunan talaga pagkatapos ng kain, nauuwaw, hindi naman tayo isda eh. Sanayan lang talaga yan. Kasi naniniwala ako sa mga doktor kasi totoo sila. Kasi di tayo susunod. Yung kinakain, inunom natin, useless lang lahat. Lalo na hindi mag-i-inhale exhale. Oo. Talaga importante yun. Wala may pang gawain sa buhay. Meron tayo sa playlist eh, paano palakasin yung katawan at isip. Yung posture, magbubuhat sa likod, ano pa. Stretching muna bago mag-exercise, diba? Ano ang ginagawa ko sa umaga? Sa likod, push up, saka yung roller, yun. At saka yung pull back, yung parang nagbibitay siya din, binubuhat ko yung sariling bigat ng katawan ko, yun. Pero bago nun, stretching muna, sabi ni Kuya, 30 minutes, dalawang set. So, ginagawa, yan ang ginagawa ko, mas maganda talaga, diba? Pag-isis umaga, dasal, ano ang gagawin mo, CR, maglinis sa bahay, ganun. At lalo na, yung prayer din. At lalo na, iwas din sa mga bad influence, sa mga bad na tao. Nag-alak-alak sila, sigiliyo, chicks-chicks. Alam mo na, masama yun. Kasi, barkada lang sila kasi may na benefits ka. Pero pag wala ka na, wala na rin. Wala nang friends. The real friends are your family. Yun. Yung mga good influencer lang. Hindi puro kahit sinong lalaki, babae, nakasakit kayo yung biglang galaw,
sex ka agad sa babae, lalaki. May hindi mo alam, papa-check up talaga muna kung may STD, may AIDS ba. Ako kahit ako, papa-check ko na patunayan ko healthy ako. Hindi ako nga yung mumurahin na kahit sinong babae, lalaki. Hindi ako ganun na tira dito, bahala dito, kasi nagkagusto ako. Hindi ako ganun na mindset. One person lang talaga ako at time. Hindi ako paramihan na may iba kasi Guinness World Record eh, kung sinong pinakamaraming chicks, may pinakamaraming hiniwala yan. Hindi naman tayo ganun. So mga, ang atin, health tips and advice, iwasin din ganun kasi malaking gastos kaya. Yung HIV, yung mga gonorrhea, naku. 2,000-3,000 isang araw, gamutan lang yun. Ako, may iba, no, tumiihi ng nana, tumiihi ng dugo, may iba kuto, may iba AIDS, HIV, kasi hindi sila nagpa-pass screening, nagpa-check up, kasi sa kanila, bigla lang agad yung babae, lalaki, pag nagusto na, di ba, lalo na yung mga mahilig sa barkada, mabisyo, walang check up, bigla-bigla lang, scam yun, pag-label na yun. Bago tayo gagalaw, check up muna ako at ikaw. Check natin kung may AIDS baka or safety ka ba. Ako, safety ako. Masturbation lang naman sa akin eh. Kung hindi talaga mapigilan. Yun. Pero wala akong babae na tinitira or ginagalaw. Kasi alam kong bad yun. Sa marriage lang talaga yun. Alternative lang yun kasi yung masturbation sa mag-asawa, ano lang yun. For maintenance lang. Kung hindi ka na talaga ganun, mamamatay ka rin sa sakit. O, tanti din ano pa, naalala ko. May mga health books talaga na babasahin. Sabi ni Teresa din na, ano, si auntie namin, na nagsakit siya ng ano, may sakit vegetarian talaga. May tubig, peace of mind, tamang tulog, iwas sa mga bawal. Yun. At saka sobra rin baba sa cellphone. 2 hours talaga per day. Huwag sobra, may time mag-exercise umaga bago matulog or pagkagising, dasal, inom ng tubig, inhale-exhale, di ba? Yun naman ang purpose ng exercise. Para maka-inhale-exhale ka. Saka galaw-galaw din yung katawan kasi yan nakakaupo din yung sedentary lifestyle. Yung laging nakaupo sa upuan, nakakakabad sa cellphone at nakayupo ang liig. Bad habit po yun pag sobra. Pag sobra-sobra na, di ba? Puyaters din. Tulog na, launa, alas dos. Kung matutulog na naman, tatakpan talagang mukha, yung talagang balot na balot, di yung maganda na habit. Kasi kailangan talaga tayong mag-inhale-exhale lagi. Yan, paano? Imagine mo, bakit ka natutulog sa gabi? Kasi kumukuha ka ng oxygen sa katawan. E, paano ka mag-inhale-exhale kung tinatakpan naman ng skumot yung ulo mo, eh paano, sino bang hinga dyan, puwit ba? Hindi yan, ang ilong at ang bibig, diba? Wala naman din, ano, tante din na proper mindset saka mga ugali, diba? Wawal mainggit, nagagalit, nasiselos, kasi nakakahina din yan sa hormone, diba? Ako din ako talaga mainggit ngayon kung ang crush mo, bakit ka hindi crush ng crush mo. Swertihan lang talaga, crush ka ng crush mo, napaka-laki talaga yan. At with guidance sa Bible, wag naman yung biglaan. Biglaan mo naman eh, wala. Nangyayari yun. Mahal mo ba ako? Wala eh. Wag naman ganun kasi baka na ano lang na love at first sight lang, hindi talaga mahal. Diba? Love builds through time and patience. Build through time. Hindi talaga madali yan. Kasi may iba eh, sexuality lang iniisip eh, pakasal. Kung sexuality iniisip ng tao, masipag dapat muna. At may naipon at mahanap buhay o negosyo. Diba? Kung muna din yung baby agad ako, may time, there's time for everything. Hindi ko sinabi, hindi ka na mag-asawa, hindi ka na mag-baby. Maganda para darating yan. Kasi para hindi kawawa yung pamilya. At lalo na, ang kinakain everyday is so big factor talaga. Malaking impact yan. Compare sa Africa na yung mga tao mahilig kumakain ng mga natural foods,
mga kamote, yung mga dahon-dahon, mga balunggay, mas iwas sila sa sakit kumpara sa mga taong puro noodles, corned beef, beef loaf, ano pa, tuyo, lagi araw-araw, suka, ano pa, basta ganun, mga ulit-ulit na mga ulam, mga burger, mga hotdog, sobra-sobra na araw-arawin, yung mga beef steak, araw-araw, hindi po talaga maganda yun. At lalo kung kakain ka ng mga foods, unahin talaga ang prutas. Oh. At walang mga bitsing, mga seasoning, marami kasing nakakasakit. Bakit nagkakasakit ang tao? Stroke or ganun. Dahil lang din sa ginagawa natin for the long time. Bakit nagkakasakit kasi sila? Kasi hindi nila alam yung ginagawa. Lalo na yung kape. 3-in-1. Saan talaga ang best talaga? Kasi yung mga 3-in-1 na kape na yan, mura siya, masarap, pero hindi siya masarap sa katawan. Mahihilo ka, sasakit ang ulo mo, sign na yan na medyo something wrong sa katawan. Kahit ako nga eh, kanin lang at saka yung mga spaghetti lang kada sabat, yun lang. Nagkakaproblema nga ako guys. Wala akong sobrings, wala akong sigrili, wala akong kape. Wala, no. Hindi ako mahilig sa bitsin. Pero yet, constipated pa rin. Tinapay, iiwasan lang siguro itong mga pandesal. Isa, dalawa lang. Huwag na sobra. Yan. Kung hindi talaga mapigilan sa pandesal, isa lang. Isa o dalawa. Isa, dalawang piraso. Yun. Huwag sobra na dami-damihan na 10 piraso. Huwag naman ganun. At pagkain ka ng mga matatamis na mga kindi-kindi yun sa hapon. Yun ang iwas ko. Yun ang ginagusto ko na ang future family ko. I-educate din sila sa health tips and advice. Hindi puro lang basic ka lang mandyan sila. Dapat bago maniwala ang mga bata, tayo ang mali parents, tayo ang in the coming times, so ngayon tayo ang example, tayo ang gagayahin sa anak natin sa future times, sa anak mo o sa akin o sa future times. Gagaya din sila, magbabase din sila yung ugali natin sa atin. Kung di tayo good example, hindi sila maniniwala sa atin kung mag-a-advise. Maganda talaga na we live what we say. Sinubuhay natin yung sinasabi natin. At yung sinasabi ko ngayon, yun ang ginagawa ko araw-araw. Simple talaga, tubig, wag puro juice. Pero yet, diabetic pa rin. Kanin lang. Ayun, practice 1 cup of rice talaga. Yun. Wag puro chichiria. Wag puro ihabol yung mga masasarap sa dila. Sabi ko, bibili ako ng Nova, yung mga 30. Sabi ko, iipon ko na lang to. Bibili ako ng cook mismo, iipon ko na lang. Yun. Tataya ako, iipon din ako. Kung kakain ka ng mga masasarap na pagkain, may times talaga, kung may mahuhulog ka, may nadudukot ka rin. Diba? Ganun din ang health. Hindi yan mamamagic. It's a lifestyle talaga na hindi ibig sabihin na pa-practice na ako ngayon, wala. Di pagkatapos ilang buwan, nalimutan mo. Balik naman ang kape, chichiria, bitsin, puro ice cream, yun, mga ganun. Iwasan ko talaga yun. Ano na itong kape, spaghetti, ice cream, mga salad-salad, mataas sa kolesterol talaga yan. Kung kakain ka naman ng ganun, kahit mga 2 kutsarang ice cream, yun, suggested sa doktor yan. Saka yung sabi ng doktor, yung kuya ko, puro siya ano eh, prito ng mga karne eh. Hindi ko kaya ng ganun. Sakit ang dibdib ko eh. Puro prito araw-araw, karne. Nagreklamo ako sa medical eh. Hindi ko makayanan kasi mataas ang dugo. Sabi ng doktor talaga, nagtanong siya, ang isda lang ang pwedeng karne kakainin araw-araw. Pero yung manok, baka, at kanding, baboy, mataas ang kolesterol araw-araw. So, ang pwede lang talagang karne kainin araw-araw, isda. Kung kakain ka ng baka, sildaw at yung mga spaghetti, kunti lang. So, yung may mga birthday na handa diyan, hindi tayo dapat matakaw. Puno-punuin mo talaga yung ano mo, plato talaga para kakain ng marami. Talagang birthday is not unhealthy foods. Miss lang, wala, nami-miss mo lang, minsan-minsan lang, kunti-kunti. Paminsan-minsan, naaalala pa rin kita. Diba? Baka naalala mo yung si
si spaghetti, si si burger, ano pa yung nangarap mo, wishlist, si spaghetti, si ice cream, si bihon. Siguro ang suggestin ko kung kumakain ako ng bihon at saka may rice, tumataas din ang sugar ko. Siguro there's something wrong, no? Bakit tayo nagkakasakit? There's something wrong na hindi natin alam. At akala natin yung kinakain na akala natin normal, di para normal. Akala mo meron, pero wala pala. Wala pala nangyayari. Wala pala nangyayari sa effort natin. Puro lang tayo kain ng kain din. Nagkakasakit din ka pala. Nagtatrabaho ka nga, nagsaschool ka nga, nagsisipag ka nga. Din akala mo normal ang lahat. Din one time, nabigla ka nagpapacheck out. Nabiglaan ka lang, ha? May cancer na pala ako, may high blood na pala ako, may diabetes na pala ako. Nagdadasal ta sa langit. Di natin alam. Oh. Kasi knowledge is power, 'di ba? Sabi pa ni Ernie Baron, year 2000s, bata pa ako noon, 10 years old. Knowledge, power. Wala tayong knowledge, walang power. Kung ang knowledge, di natin i-action din 'yun. Wala lang 'yun, theory lang 'yun. So maganda talaga 'yung theory into practice. Kasi kung puro lang tayo sabi-sabi, oh, alam ko yan, and then, hindi mo ginagawa, wala lang yun. Walang epekto yun, wala. Walang effects yun. Sabi mo, high blood na ako, mag-maintenance na ako. Mag-maintenance lang kung hindi mo alam ang gagawin. Yan, naging huli na nila nalaman, matanda na sila, ilang years na nila ginagawa yung mga bawal na yun, puro sobrang karne, walang gulay. Siyempre, mahirap kahit sa akin. Ako nga nag health conscious pa rin ako. Kanin lang ako nasablay at yung sa prito. Malaking problema. Lalo na hindi pa ako nagkakape. Pre-diabetic pa. O tinapay lang. Binawasan ko na yung mga tinapay na yan. Mga pandesal. Sa dalawa. Kanin 1 cup. Tubig, madami. Exercise. Tulog na maaga. Huwag maging stress. Huwag maingit. Huwag magalit. Birthday foods, iwasan or kunti. Kung na-miss mo si spaghetti at birthday foods, kunti lang. Please, kunti lang. Yan. Salad, maliit na cup lang. Kasi kung talaga, balik-balik ka talaga ng salad, tatlong baso na, alam mo, imagine mo, kung i-total yun ng calories sa katawan mo, mataas, lalo na ito mga fast food. Mahilig sila sa mga soft drinks, mga sundae, kahit burger lang guys, malaki na ang calories nun. Isang araw din na pwede kakain nun yung burger stick. Paano na kung kain pa chicken, kain pa pa ng ganito, inong pa ka na soft drinks. Siyempre taas ang kolesterol ng suga ng katawan. Di pa nag-inilig cell, malukutin pa, lagi pa nakababad sa cellphone. Wala. Pag yan ang ginagawa araw-araw for 10 years, gustahan pa tayo, magkakasakit ka talaga. Walang tao na hindi nagkakasakit. Kung hindi nagkakasakit, may mga maintenance yun, mga mayayaman. Aware ba mga smart rich? Hindi mo alam ang buhay sa kalusugan, hirap talaga. Yung pinagsipagan mo, pinaghirapan mo, pinag-ipunan mo, pupunta lang sa sakit yan. So ang sakit pala pwede pala maiwasan sa mga bawal na sinasabi ko. 'Di ba? Iwas sa kape, kung sobrang rice, sobrang kanin, karne, sobrang mga processed food, kain ng gulay, exercise, tamang tubig, tulog, 'wag ma-stress at magdadasal, may self-control. Kita mo ng spaghetti, op. Konting rice, konting spaghetti. Op, tinapay. May ito rin tayong pulis. Magbabantay. Huwag mong mahintay na, wala ito si doktor. Kain ako. Sarap eh. Takaw eh. Minsan lang ako. Hindi dapat. Ganoon. Ang soft drinks talaga, deadly talaga yan. Bakit yung masasabing deadly yan? May nagbibili ng kanjin. Search mo yan. Kanjin water from Japan. 300 to 500,000 yun. Alkaline water. Machine siya na sa gripo. Gagawin niyang gamot ang tubig. Biro-biro mo, yung soft drinks na natulo ha. Wala na itong alag na to. Shambu, lalo na yan. Acidic. So, biro mo, sa tulo-tulo lang ng cook mismo, yung tubig lang, konting tubig sa mismo, yung mga soft drinks.
ilang buhos na tubig na alkaline water, yun ang ginagamit na holy water sa Katolika. Hindi nagiging yellow, it means yellow, acidic, yung mga pH level, yung mga test sa tubig. Talagang sabi ko noon, 2015, sabi ko, yung pa 2015 yung new year na, ito na talagang last soft drinks ko, hindi na talaga ako iinom, isang baso lang, pagkatapos noon, hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ang katawan ko, hindi ko iniibig yung soft drinks. Sabi ko, last na to. Hindi ako magpapadala sa anong dikta ng dila ko. Nagpapagabay ako sa Bible, sa mga expert at mga doktor. Hindi ako nagpabalok-doktoran at nagpamamagaling sa sarili ko. Talagang pupunta tayo sa mga right sources, right people, at right action. Kasi para tama yung resulta. Kasi kung hindi tayo pupunta, magpapatulong sa mga magagaling na tao, sa mga doktor, wala lang lahat. So, thank you so much po guys. So, like, subscribe, comment, share. Sana enjoy kayo sa tatlong video lang natin. Napagod talaga ako ngayon sa kakasalita. So, nag-update tayo ng number. So, thank you so much po. Have a peace. May bagyo eh. Paulan. So, thank you so much po sa inyong lahat. Love you po. Peace.